sa kama, yun ang bagbag. Kilala mo si Kamayo? Bagbag sila. Kailan ipapaayos sila ate rito? Kailan nila ipapaayos yung lupa nila? Ni ate? May, oo. Dapat, hindi, kahit secured lang. Bakit nakabakod naman? Yung kay Mayor. Inayos na yun? Alin ba yung sa kanya dyan? Oh, maganda, may buhangin pa kahit paano. White sand pa. Oo, kasi wala sa sabang. Kaya nga pag nangyari pare yung tulay, ang sentro ito. O dito, dahan-dahan kayo ah. O dahan-dahan pag yung bibilangin dito. Diretso lang, huwag kayo slide. Oo. Yung vehicle, kumana dyan eh.